Hello everyone! Welcome back to another vlog. For today's video, gagawin natin ng part 2 kung ating unpacking ng Shein items. So ayan, i-share ko sa inyo yung iba pang items na na-order ko. So ayan. So bago pala tayo mag-unpack ng mga Shein items natin, I don't know, Shein items, share ko lang sa inyo yung unboxing ng aking favorite bag. So, ayan. Itong bag na ito ay pinaka-favorite ko talaga yung bag. Nakikita ko na siya ngayon. Ayan siya. Yung kanyang paper bag. So, yung brand niya po ay Marc Jacobs. Yan po yung favorite bag ko na brand. Ayan. Ayan, meron siya. What's this? Let's open this one. What's this? Wow! So, ayan. Meron silang pa-freebie na spray. And what's this? Face mask. Ayan. So, ang ganda. Ayan. Meron silang pa-freebie. Okay, let's go to the bag. So, ayan. Ito yung favorite bag ko talaga to. Hindi ko pa siya nakita personal. Nakita ko lang siya sa picture na gustuhan ko. So, ayun. Let's get it. Yung kanyang resibo. Nandito. Ayan na. Let's open it. Ayan na siya. Okay. Oh my gosh. Handle pa lang. Oh my gosh. Ang ganda. Ayan. Open na natin yung handle niya. Wow. Black and gold. So, ayan, yung kanyang handle. Sobrang ganda. Gusto ko siya kasi makapal yung ano niya, yung strap. So, ayan. Hindi siya basta-basta mapuputol or anything. Ganda. So, ayan. Let's go to the bag. Ayan. Wow! Ang ganda ng kulay! Wow! So, ayan na siya. Ayan. Oh my gosh! Ang ganda ng kulay! Ayan siya. So, ako kasi gusto ko talaga yung mga brown, color light brown, mga nude colors, ganyan. Yan yung gusto ko. So, ayan. Yan yung color niya. Sobrang ganda! Sobrang ganda. Ayan yung sa likod. Ayan siya. So, ayan. Sobrang ganda. Hindi na muna na. Ay, okay. Open natin.
look inside. Oops. So, ayan, meron siyang foam na nilagay para hindi ma-deform. Ayan. And then, yung kanyang certificate. Yung certificate niya. Ayan. So, meron lang siyang isang pocket dito sa loob. Ayan. Ayan sa front. So, meron din siyang foam. Ayan. So, yan. Super ganda. Ito talaga yung favorite bag ko kasi maliit lang siya, tapos kasya yung cellphone, tapos kahit anong suot mo, pwede siya. Pwede siyang ibagay, ganun. So, ayan siya. Ay, super ganda! Oh my gosh, ayan. Ako kasi, meron na akong bag na ganito. Yung lagi kong ginagamit, yung kulay yellow. So, eto naman siya, ayan. Medyo matagal na sa akin to. Alam ko, ilang years na rin to. Ayan. So, diba? Maganda talaga. Gustong-gusto ko siya. Yung design niya, ganyan. So, yun. So, meron na akong kapalitan na bag. Okay. So, ayan. Pupunta naman tayo sa ating next na i-open. So, and this one is from Shein. So, ayan. Na-open ko na kasi yung plastic. So, eto na siya. Wow! Ang ganda din. Ayan. So, pwede siyang iterno dun sa bag natin. Sobrang ganda din ng sandals. Simple lang. And then, parang pwede siya kahit anong suotin mo. Parang babagay siya. Punta na tayo sa ating next Shein item. So, ito siya. Papakita natin yung pictures. So, ayan. Long dress. Ayan, long dress siya. Diba? Mahilig ako sa mga ganyang kulay. So, yung next natin ay meron na tayo nito dun sa unang vlog natin. Pero sleeveless naman po yun. So, ayan. Ganyan siya. Open back. Pero siyang tali. And siguro hanggang tuhod na dress. Ganyan siya. So, guys, ayun. Pag nag-order kayo sa Shein, ganyan. Maganda yung tela. So, let's go to our next. So, ito naman siya. Top and pants. So, ganyan yung top niya. Ang cute. Tapos, meron siyang wide leg na pants. So, ayan. Pero mukhang super haba. Feeling ko super haba. So, ayan. Pants. Okay. Ayan siya. Babalik na natin. And our next is ito naman, dress siya na fit talaga sa katawan. So, ganyan yung itsura niya. Ayan siya. Ayan. Hanggang tuhod din.
So, this is our last item. So, ganyan siya. Pantulog. Kasi, sobrang lambot ng tela niya. Tapos, meron siyang parang mga balahibo. Ganyan. Sobrang lambot. Ayan. Ito yung top niya. Ayan yung top. And meron siyang partner na shorts. And yung kasama niya na blazer. So, ayan. Ang ganda. Meron siyang blazer. So, ayan. This is our last item. Sana nagustuhan niyo yung video na to. I-share ko ulit sa inyo kung meron pa tayong mga darating na items. Ayan. So, thank you so much for watching. I hope you guys enjoy this video kahit medyo nakakainit. Maraming salamat sa lahat-lahat na nagsusuporta sa amin lagi. Sa lahat-lahat ng nandyan during the premiere. Thank you sa inyong lahat. And sana tuloy-tuloy lang yung pag-support nyo sa aming channel. Thank you so much everyone. God bless us all. And ingat kayo palagi. Thank you.